gabi pag-usap, mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Ayan, hello po at ito pa rin ang ating programa kada gabi. Tutoy na Love, hello po sa mga nakatutoy sa atin, no? Shout out pala, no, sa mga nakapila ngayon sa may pier area, no, sa mga trailer truck driver dyan. Ayan, no, at ingat na po kayo kasi may mga umaakyat dyan sa mga trailer truck ninyo. Ewan ko lang, ano bang hinahanap dyan, ha? Oo, ikaw ngayon, isang grab driver siguro nakatutoy sa atin, no? Siguro napansin nyo habang nakabuntot kayo sa isang trailer truck, no? Merong umaakyat. Maakyat na mga batang hamog. May hinahanap sa likuran. Ano ba kaya yung hinahanap? Pera? Wala naman pera siguro, no? Tubo siguro. Ayan, shoutout muna sa mga nakatutoy din sa atin at nag-message sa atin, no? Shoutout kay Lou Duran. Ay, awards of. Sabi niya, may gabi, Angkol Totoy, mag-exercise sa PICC. Oy! Minsan andyan din tayo. Baka magkita tayo dyan sa Center Island. Sabi niya, sabayan pod og sexercise. Yaward. Ayan, ayan mga kabisyo. Ayan ang sinasabi ko na, ikaw ba ngayon, napansin mo ba na ikaw ba'y pumapayat o kaya tumataba? Or basic lang, maintain lang. Alam mo mga kabisyo, aminin ko, no? May mga panahon talaga na you will gain weight. Especially pag yung mga kasamaan mo, no? Mahilig sa kain, no? Naalala ko lang nung araw. Ayan, no? Awards, oh. Ang ginagawa nila, binabalot sa dahon ng saging. Tapos, halimbawa, palanghalian. Nagkukumpul-kumpulan. Tapos, ayan, ilalatag lang yung dahon ng saging. Merong iba't ibang mga ulam. Ayan, may bulad, yung tuyo. At saka may ginamos. Oy, shout out pala sa nagpadala sa akin ng ginamos. Yun siguro yung dahilan kung bakit ako kulang sa tulog kasi busog na busog ako kaninang madaling araw. Sarap nung ginamos, tas lagyan mo ng sili na 10 sili. Yawards, oh. Mapapayawards ka talaga mga kabisyo. Ayan, pero alam mo, no? Ito lang yung masasabi ko lang. Depende lang yun, no? Whether ikaw ay tumataba ba or ikaw ba ay pumapayat. Pero kailangan lang ng regular check-up siguro, no? Kasi dito yung importante, no? Na pangangalagaan natin ang ating kalusugan. Especially pag ikaw, mga kabisyo, na medyo kapos ka sa pera, nakakalimutan mo na yung sarili mo. Ito nga yung mga bumabiyahe ngayon. Ikaw, Angkol. Ikaw din na pasahero na nakasakay sa sasakyan ni Angkol, no? Ayan, sinasabi natin, tingnan po natin mabuti kasi lagi tayong nagtatrabaho para sa ibang tao, di ba? Pero madalas, ikaw ngayon na nanonood sa atin, no? Sa isang OFW, madalas po yan, no? Yung nagtatrabaho ang OFW, siguro sa isang linggo may day off po yan. Pero hindi niya ninanamnam yung day off. Bakit? Sayang eh. Sa Bisaya, paanugon kaayo mga kabisyo. Kaya yung isang araw na day off, nagtatrabaho yan. Naglilinis siguro ng CR. Ano pang ginagawa niyan para kahit papano, merong konting income po mga kabisyo. No? Yan ang sinasabi natin na nakakatulong po ito sa pag-iwas at pagtukoy sa mga posibleng problema po sa inyong kalusugan. At hindi lang sa timbang po mga kabisyo, exercise din mga kabisyo. No? As in, exercise. Ayan po. Daghan kayong salamat at may mga natutunan din kayo kahit papano. Tuplok mga toy. Tuplok god. 1 plok lang. Ayan. At gabi-gabi po mga kabisyo again sa ating nakikinig ngayon. No? Of course, ang ating Aliwan Fiesta 2024 happening on June 27 na po yan mga kabisyo. So, ilang linggo na lang po. 27, 28, and 29, medyo nagsisimula na tayo sa pagtayo ng mga haligi. Ayan. If you're from CCP area, CCP complex, o kaya naman taga rito ka sa Pasay, Manila area, makikita mo na itinatayo na ang tubo ni Totoy. Ayan yung mga tubo. Ayan, malinis na po yung tubo. Pero pag medyo barado yung tubo, pwede kang dumaan sa Kalaw. Okay, so daghang salamat at ito pa rin ang inyong programa gabi-gabi po from 9 p.m. hanggang 12 midnight ang programa natin na Tutoy na Love. Mamaya, no, alas 5 ng madaling araw, makakasama niyo po si Angkol Dagol at ang kanyang partner, ang kanyang hot
Tita. Tanya Chinita. Mas masarap manood sa radyo kaysa makinig. Bukas po yan, no? 5 a.m. hanggang 9 p.m. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. May gabi, Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!